guys, good morning. I just woke up as you see. Di pa ako nakapaghilamos. Ay, di naman talaga ako naghihilamos. So, today, I'm gonna vlog a day in my lifestyle. So, this will be my first vlog. So, I hope na may mga manunood sa December 6. So, ano ba? See you guys later, luluto muna ako. Ay, later na. So, I time check. Anong oras na ba? 7:55 mark with that. Kasi day off ko kasi ngayon. Kadalasan gumigising ako 6:40 ang alarm ko. Pero dapat kasi dapat gumigising ako 6:40. Pero may nakita kasi akong tips how to start a very good day. Dapat daw 10 minutes before sa kadalasan gising mo ka gumigising, for you to have an extra time for yourself, like you can have a book, or you can read a book, or kunting or kunting linis-linis, or basta anything else for yourself. So, yun. Pero today, I wake up 7:55 kasi day off ko naman. So, yun lang muna. I'll cut you guys. See you later. At dahil hindi pa luto yung kanin, magpapakain muna tayo sa mga fishes. We will feed them. Here, Can you see? Let's go. Opo, amo gayod. Kaya kaming ido, dede. Here are... Maybe tatapon ko na muna itong malaki kasi sarap na siya. Marami naman dito eh. Ay, napanap pala to. So, naputuli na natin. Tapon ko na to guys kasi yan yung mga sirang dahon. Hindi yan advisable sa fishes. If may anak siya, pupunin natin. Yan. Lagay natin ulit. Based na dumami itong mga lilies. Kaya it's fine kung kukunin siya kasi mabilis naman siya dumami. Actually, no need na talaga i-feed yan yung mga fishes kung maraming lilies. Pero i-feed lang natin kasi may pagkain naman sila. Kawawa naman sila kung wala. Sa labas na muna namin sila nilagay kasi makalat pa yung room namin tapos di pa kami nakalipat kung saan talaga kami. Yan, there's a lot of food. Pero tama na yun kasi na-overfeed din yung mga yan. Yung iba yun yung cause of death nila. Kaya enough na muna yan. Bye fishes for now. So, this tulak is ampalaya.
So, the food is ready. Kakain muna kami, guys. Babalikan ko lang kayo later. Bye. So, ayun guys, katapos ko lang maligo, tapos na rin kaming kumain. Kasi alauna na. So, later, brush lang kami sandali, tapos may bibilin kami sa lampas. So, yun lang. In-update ko lang kayo. Bye-bye! So, hello guys. We just got home. Ang dami namin pinuntahan. I'm so tired. Sobrang pagod ng mga paa ko. And ako kasi, hindi ako sanay outdoor. I'm a very indoor person. So, sinispend ko yung day off ko at home. Sa kwarto lang talaga. Pero today, nag-grocery kami. Nagpanovo kami kasi naghanap kami ng walis at saka dustpan. Kaso, nakita namin, nandun na ako sa counter. Hotdog. So, ayun, hindi na lang namin binili. Kasi nandun na ako sa counter. Pero, ang ginawa ko, yung binili ko, basta, yun, to make the story short. So, ayun, after nun, pinuntahan namin yung, ano ba tawag nun? Basta, ihada. Ihada sa Bisaya. Ewan ko lang sa Tagalog. Ano ba yun? Inaanak, char. Yung inaanak ko. So, ayun nga. This is a very tiring day. Yun, may mga ano pa ako, pawis-pawis. So, actually, magkukulay sana ako ng buhok ngayon. Ewan ko kung kakayanin. Gabi na, guys. It's already 5:22. Magluluto na kami ng hapunan din kakain. Ay, meron pa pala. Nakalimutan ko. Stop it. Get some help. Ko, guys. So, yun nga. Ito yung pinaka, sa day na to. Yun nga, dumaan kami, pauwi na kami, naglakad lang kami. Dumaan kami sa McDo kasi nag-crave ako ng McFreeze. So, ayun, dumaan kami. Ang una namin na daanan is Jollibee. So sabi ng isa, sa Jollibee na lang daw kami bibili. Coke float na lang daw. Sabi ko, gusto ko McFreeze. So, ayun. Next kasi nadadaanan namin before home is McDo. So, sabi ko McFreeze. So, pakarating namin sa McDo, ako na lang pumasok. Tapos, pag sabi ko McFreeze, hindi daw available. Sabi ko naman McFloat, wala din. So, yun. Hindi nasunod yung cravings ko. Tapos, naglakad ulit kami. Tapos, may nakita kaming balot. So, sabi ko, nagkikrave ako ng balot ilang araw na. So, bibili kami ng balot. So, sabi ko, magkano yung balot? 20 daw. So, ayun, bibili kami. Dalawa lang. Isa lang kami. Nakasama ko. Tapos, yun, wala na namang sukli. Sa Apple, bumili din kami ng apple sa merkado. Wala ding sukli. So, sa balot, wala din. So, yun nga, sabi ko pakauwi. Sabi ko, siguro ayaw talaga nung pera na gastusin siya. So, yun lang yung nakalimutan. Bye, guys. Hindi kami nakabili ng walis. Hindi kami nakabili ng balot. Hindi kami nakabili ng McFreeze. So, ayun nga, ayaw talaga ng pera na gastusin siya. So, maybe, that will be the end of my vlog so far. Actually, hindi talaga ako sanay mag-vlog kasi this is my first time and video nakikiya pa ako sa camera. Pero di yun halata. Yeah, so yun nga. Ano ba? Stop it. Get some help. So, yun nga. At the end of the day, hindi talaga kami nakabili ng walis at saka dustpan. So, yun lang.
So, bye guys! Thank you for watching. See you on my next vlog. Please subscribe to my channel and hit the notification bell para update sa susunod kong video. Kung may mga susunod pa, pero maybe meron. Kung sisipagin. Bye! Ciao! Adios! Mwah! Okay, do natin yun na. Bye-bye! Annyeong!